Good morning mga sano. Have a blessed cloudy day. So ayan, paano po makulimlim. So mga sano, papunta po tayo ngayon sa isang lutuan ng isa sa pinakamasarap na pagkain dito sa Pilipinas. At unti-unti na rin to nakilala sa buong mundo. So bago ko po sabihin sa inyo, pasintabi po sa mga taong hindi kumakain ng baboy, sa mga kapatid nating Muslim, pasintabi po. Kasi ang ipifeature ko ngayon ay lechong baboy, Cebu lechong baboy. Dito po siya sa Gunob, Lapu-Lapu City. So ayun mga sano, bago ang lahat, sa mga nag-view ng video ko, mag-view ng video ko, sana i-subscribe niyo rin. Don't forget to subscribe sa aking channel, Junior AG Alex. So ayan, lechong baboy po ang ipi-feature natin ngayon. So sana mabutan natin silang nagluluto pa para may pakita ako sa inyo. At saka abangan nyo rin yung mga incoming video ko. Siguro mag-upload ako ng video ngayon siguro once or twice a week. Kasi alam nyo naman na online class ngayon. So hindi tayo basta-basta makaalis ng bahay. Kailangan natin i-monitor yung mga bata. Lalo pat may kinder 2 pa ako. So kailangan talagang i-monitor. So sana maintindihan nyo mga sano at patuloy nyo yung So ayan siya mga sano, si Philens Lechon House. So kumplituha ang inyong party, kauban ang Philens. Wow, lechon. So ayan. So ayan yung number nila. So tala, pasok tayo mga sano. So ayan mga sano, nandito na tayo. Ayan marami pa silang halaman nakikiuso din So ayan, papapasukin na daw tayo. So let's go. Papasok na tayo sa Philens Lechon House. So antay mga sano. So nandito tayo mismo mga sano sa kanilang slaughter. Ayan, si Bossing ano pa siya, naglinis para matanggal yung mga balahibo, para pulidong pulido yung pagkalinis at walang hassle sa customer, walang balahibo, para flawless pag kinain. So gaya ng sinabi ko, hindi ko ipapakita yung paglagay nila ng ingredients kasi marami namang competitor tong lechon So kanya-kanyang sekreto yan, kaya diretso na lang tayo dito sa pagtuhog at sa pag-finalize na pagtanggal ng balahibo. So maya-maya ng konti isasalang na nila ito kasi unsa oras ka nini target na maluto? Mga 11, alas 10 yung target nitong batch na to. So ayan, galing sa pagkatay, paglagay ng ingredients, tapos tahi, tapos tuhog tapos tahi. So again, hindi ko pinapakita yung paglagay ng ingredients kasi kanya-kanyang sikreto sa mga naglilitson. So mga sano, diretso tayo sa doon, may nakasalang doon na lechon. Ganoon na po yung itsura pagkatapos nito. Ayan mga sano, na finalize na ni Bossing yung paglinis ng baboy. Kaya ayun, naglagay na siya ng mga sauce. So hindi ko natatanungin kung anong sauce yan, basta yan ay nagpapasarap. So ganito na to yung itsura. So itong mga to, pag ganito na yung itsura ng baboy, ay papunta na doon na sila pupunta, sasalang na doon na sila iikot hanggang sa maluto. Kaya yan, sobrang linis na yung baboy. Ilalagyan na ni Bossing ng sauce na pampapula, saka pampasarap na rin. So muna na yung final touch, Bossing. Final touch na yan para isalang, para lulutuin na. Yan ang kagandahan sa lechon Cebu mga sano, kasi hindi pag naputasan yung liig talagang tinatahi.
hindi naman po sa nangungumpara, marami na po ako nakitang mga litson na iiwan nilang bukas yung leeg, kaya sumisingaw, lumalabas yung amoy ng litson. So mas maganda sarado para talagang nasa loob lang yung singaw. Mga sano, pagkatapos na linisin at tuhugin yung baboy, lagyan ng mga ingredients, ito na po siya, isasalang na po siya sa uling. Ayan, itsura pa lang, napakasarap. Ang Pilins Lechon House. So sa Lapu-Lapu City or Mandawi, kung balak nyong umorder ng lechon, subukan nyo to si Pilins Lechon House. Okay, ayan. So ayan mga sano, nakasalang yung first batch nila na 3 order. Sa oras target na nilutoan? So mga 8 or 9. Kasi depende yan sa demand ng customer. So ayan. Alam niyo mga sano, yung paglagay ng uling, kailangan balanse yan. Halimbawa, mas makapal yung bandang puwet, so dadamihan din ng uling doon banda. At saka kailangan i-monitor every time para balanse yung pagkaluto. Hindi sila nakadepende sa kumodi motor yung pangano nila, pangikot ng baboy. Ay hahayaan na lang hanggang sa maluto. Hindi, kailangan pa rin i-monitor yan para pantay yung pagkaluto niya. So, tingnan natin in close up mga sano. So, ayan mga sano. Hindi pa yan luto. Siguro mga 1 oras pa, no? Mahigit. Mga 2 oras. So, ano sabi ni Bossing, mga 2 hours pa. So, tingnan nyo naman yung itsura. Pantay na pantay yung pagkakaluto. So, talagang sino ba namang katanggi pag lechon mga sano? O, ayan, no? Tingnan niyo yung uling, o yung tawag sa amin, uling din, yung baga. Walang masyadong baga sa gitna kasi yung gusto nilang ma-achieve, makahabol sa luto yung bandang puwitan tsaka ulo, kasi madali lang naman maluto yung bandang tiyan at likod kasi manipis. So ayan mga sano, ganito ginagawa ang Litson Cebu. So ayan mga sano, siguro pag nakalagay sa mesa, isa dyan nakalagay sa mesa, no, talagang hindi nyo mahindian. So another 2 hours pa. Tingnan nyo yung pagkaluto, pantay-pantay. So pag weekdays, wa mo'y matada, no? Wala mo'y per kilo kung weekday, kung Domingo ra gyud. So sa mga papunta, tamang-tama, malapit sila sa ano, nasa Lapu-Lapu na sila, malapit sila sa mga beach. Sa mga nagbabalak ngayong bukas, linggo bukas, sa mga gustong magpunta ng beach, na gusto niyo magbaon ng lechon, dumaan kayo dito sa Pilins Lechon House kasi may per kilo sila pag linggo. Madali lang tong matunton mga sano kasi tabi sila ng Crown Regency sa Gunob, Lapu-Lapu. So ayan. Kaya ngayon kasi Sabado, so per order lang sila. So wala silang per kilo sa naka-display dyan sa labas. So ngayon mga sano, siguro ipa-vlog ko na lang sa kung makakabili ako ng lechon nila dito. Kasi nga ngayon ay Sabado. So ang atin ngayon ay pinifeature ko si Pilins Lechon House na isa sa mga masarap na lechon dito sa Cebu. So ayan mga sano. So nandito yung mga stocks nila ng baboy mga sano, para kung yan, depende sa ano yan, depende sa laki. Kasi depende sa order.
yung lulutuin nila, kung magkano yung gustong presyo ng mag-order sa kanila. So pipili na lang sila ng baboy, depende sa size, depende sa presyo. So ganyan po ang ganyan po ang maglilitson dito sa Cebu. Hindi yung saka lang bibili kinaumagahan para lutuin. So mas maganda kasi may nakastock o pundo na baboy para in case na maraming order, mayroon agad silang maluto. At saka conforme sa size yan yung presyohan. So ayan, mayroong baboy na blonde, mayroong puti, mayroong isim. So ayun, parental guidance muna tayo mga sano dyan sa dalawa. Umihirit pa, binablog na nga eh. So ayan, so pause muna tayo mga sano. So ang mga sano, ang presyo nitong tatlong litson na to ay magkaiba. So itong banda dito ay 4,500, tapos yung dalawa doon ay 5,000. So akala ko mga 7,000 to kasi malalaki. So talagang sulit dito. Kasi akala ko dong, sabi ko siguro mga nasa 7,000 o 7,000. Sabi na hindi sir, yung isa 4,500, yung dalawa tag 5. Ko ha? Lalaki naman yan, kaya sulit dito sa Pilins. Tapos yung freebies, dinuguan. May dinuguan. Saka depende sa customer kung anong gustong luto. Pwede deep fry lang. Pwede rin paklay. O yan mga sano. So wala kayong, ang nawi-waste nyo lang sa lechon nyo, yung dumi at saka yung balahibo. So ganyan naman kadalasan yung mga maglilitson dito sa Cebu. Talagang ipinadala yung laman loob conforme sa luto nyo. So ayan mga sano, banda rito is 4,500. So dalawa doon, tingnan naman kung gaano kalalaki ang mga yan. Kasi kapag maliit mga sano, kahit i-video natin, halatang maliit kasi parang nagbe-bend yung katawan kasi malambot. Ito talagang tuwid na tuwid, kaya nga akala ko mga 7,000 to. So yun pala 4,500 at 5,000 lang, kaya sulit. Tingnan nyo pag mag-order kayo dito sa Pilins, sulit na sulit. Ayan mga sano, from process dito sa katay hanggang sa pagtuhog, paglagay ng ingredients. Good morning te. Paglagay ng ingredients, dito yung processing nila. Tapos doon sa kabila, puntahan natin para i-finalize natin tong video natin. So doon sa kabila, so dito na papunta yung mga baboy na ready to cook na. So ayan mga sano yung pag-process. Kaya yung pagkatay hindi ko na ipapakita siya hanggang yung paglinis para hindi masyadong kaya diretso na tayo from doon sa tuhok. Dito na yung ending at saka deliver. So mga sano, sa mga naka-view nitong vlog ko or video ko, sana wag niyong kalimutan again mag-subscribe. Please mag-subscribe kayo mga sano. So ayan mga sano, tapos na nating i-vlog si Pilins Lechon House. So ayun, kasi Sabado wala silang katay o per kilo. So linggo lang sila nagbebenta ng per kilo dito. So ayun, kaya wala tayong maiuwi. Pero ganoon pa rin, at least nakita na yung paano nila lulutuin at yung pasilidad nila ay maganda. Malinis po sila. Saka maganda yung pagkaluto nila, talagang monitor. So mga sano, thank you. Dito na po, ito na yung last part ng vlog ko. So have a nice day. To God be the glory, and don't forget to subscribe mga sano.